to my YouTube channel. For today's video guys, gagawa tayo ng spring roll na vegetables. Ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng spring roll step by step. So guys, ito na yung mga ingredients na gagamitin ko. So guys, meron ako ditong onion, slice, garlic, bawang, and chopped chili, 2 magic cubes, at meron din ako ditong beans, hiniwa-hiwa ko siya, and zucchini. Of course, meron tayong carrots and cabbage. And spice naman yung gagamitin yung spice ay black pepper, turmeric powder, mixed spice, and paprika. And of course, hindi mawawala yung ating spring roll pastry. So guys, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa nito step by step. So guys, ito lang yung gulay na meron ako kasi dito sa Middle East hindi sila kumakain ng mga toge, ganun. So ito na lang guys. Lahat naman ng gulay na pwede mong ilagay ay pwede. So ito yung gagamitin kong vegetables, 4 lang na klase. So guys, umpisahan ko na, lulutuin ko na ito. Half cook lang siya. So ipapakita ko sa inyo. So guys, maglalagay na ako ng oil. Lagay natin yung sibuyas. Isutay lang natin siya. Then next, yung garlic. Next, lagay ko yung 2 magic cubes and chili. So next guys, ilalagay natin yung beans kasi mas matagal siyang maluto konti. Haluin lang. Next is yung ating carrots. So guys, next na natin yung zucchini or kusa dito sa Middle East. And next is yung cabbage. So, i-mix natin lahat to guys.
Lutuin lang siya ng half cook. Ayan. Mix natin siya. So guys, mix na to. Half cook lang siya para naman crunchy pag prinito natin yung ano. So, ano pala guys, optional to. Kahit anong gulay ang gusto nyo ilagay. Optional talaga. Half cook lang ang pagkakaluto. Ayan, tingnan nyo. Ang ganda ng blending ng kulay. So guys, papalamigin natin to konti bago natin siya balutin. Then ipapakita ko step by step kung paano magbalot ng spring roll vegetable. So guys, this is done. Perfect color. See? Ang ganda ng kulay. Ayan, gulay is buhay. So, i-cool down natin siya ng konti bago natin siya balutin guys. So, na-mix na natin siya guys. So, lalagay na natin yung ating mga spice. Then, mix well. Maglagay tayo ng konting asin. Ang panggang lasa. Salt. So, i-mix natin siya. Hello guys, magbabalot na tayo. May tinunaw ako ditong harina. Pandikit ko siya. Tsaka dito na yung ating spring roll pastry. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan siya. So, gamitin natin at ito na yung ating vegetables. So guys, papakita ko sa inyo step by step. First thing, kuha ka ng isang sheet. Yan. Then, maglalagay ka ng isang kutsarang gulay. Then, yan. I-close mo siya. Then, fold mo side by side. Siguraduhan lang nakasarado guys. Then, kumuha ka ng yung harina na tinuna ko sa tubig. Then, roll. Ayan na siya guys. So, again, step by step. One sheet ng pastry. Maglalagay ka ng isang kutsarang gulay. Roll. Fold. Next side, fold. And put something, yung harina ulit. Then, roll. Yan siya guys. Napakadali lang siya guys. Very easy lang gumawa. Yan. Again. So guys. Fold. Yan siya. Fold. Ito kita. Fold again. Yan siya. So, again. Napakadali lang guys. Fold. Then fold again. Roll. So guys, tingnan siya. Napakadali na siya. Gagawa pa tayo ng isa. Ayan. Pastry. Put the vegetables. Napakadali lang guys. Okay guys. Here. Sana po matulungan ko kayo kung paano gumawa ng spring roll vegetables. Lalong-lalo na is magra-Ramadan na dito sa Middle East. Kailangan talaga nila ito.
sa kanilang pagpapasting. So, mga kapwa ko OFW dito sa Middle East, panoorin nyo to kung hindi pa kayo marunong gawa ng spring roll vegetables kasi ito yung ano nila dito. So guys, gagawa ako ng marami, then I will stock on the freezer for 1 month kasi 1 month yung Ramadan. So guys, thanks for supporting me, the kusinera. Okay guys, thanks for supporting me, the kusinera, and God bless you all. Sana huwag kayo magsawa sa aking mga vlog. And thanks for supporting again. Thank you very much. God bless you all. See you next video. Bye. Ito na guys. Ito na guys yung finished product natin. Nakagawa tayo ng maraming spring rolls, vegetables. Yan. So, ipapak na natin to guys at i-stock ko siya sa freezer.